Okay guys, welcome back. Gawan ko lang ng review itong solar panel at saka itong inverter na ginawa namin. So, ito, meron ako ditong 24 volt system na solar, and then itong isa naman ay 12 volt. So, yan, tag 1,000 watts na grid tie inverter. And meron ditong for off-grid naman. So yan, off-grid. And dito siya nakasaksak. So yan, ngayon gumagawa tayo ng, nag-harvest tayo ng 425 watts. Medyo makulimlim kasi. Yan. Pero maabot siya ng minsan 500 to 600 watts. So ngayon yan, ipapatakbo tayo ng aircon. Itong aircon ay 0.5 lang, 0.5 horsepower. So based sa Meralco app, pwede nyo rin pala i-download yung Meralco app. Makikita nyo yung konsumo ng mga appliances nyo sa bahay, yung ilang watts, tapos mako-compute nyo kung magkano ang magiging monthly based dun sa mga appliances. Okay, so kung itong aircon ay 0.5, nasa 600 watts, nagpo-produce tayo or nag-harvest tayo ng 429 watts. So malaking tipid na rin. So bala ko pa kasi magdagdag ng mga solar panel sa bubong para ma-zero ko yung bill. By the way, yung grid tie inverter ko pala ay wala siyang limiter. Walang limiter to. So ang ginagawa ko ay pag sumobra ako ng harvest sa araw, nag-on lang ako ng load sa bahay like aircon or electric fan para hindi sumobra. Pag sumobra kasi yung harvest, nababasa pa rin ng metro natin, tapos tayo pa rin nagbabayad kahit nagbibigay na tayo ng kuryente. By the way, ito palang grid tie inverter na to ay meron island protection. So ibig sabihin pag walang kuryente si Meralco, off din to. So ibig sabihin safe siya, walang babalik na kuryente papunta sa grid o sa poste. Kasi delikado yun, palimbawang merong nag-aayos na lineman and then may kuryenteng pabalik, maaari silang makuryente. Pero ito, may island protection. So, hindi pa dumadating yung mga DC breakers ko. Pero, for the meantime, ito munang gamit. Kasi meron naman siyang fuse. So, makita mo dito, dalawa yung fuse. May in and out. Ito sa 24 volt system. Sa 12 volt system, tatlo. Mas malakas kasi yung amperahe nito or amperage nitong 12 volt system. Okay, so meron siyang dalawang fan, apat, tag-dalawa kada sa isang inverter. Meron siya pahigop saka pabuga. Yan. So yan, nagbi-blink lang talaga siya kasi sumasabay lang siya sa kuryente ng bahay. So check natin kung ano yung nasa metro natin pag naka-off to, and kung anong mababawas naman kung inon na natin to. So off muna natin. Yan, off na. Check natin dito sa watt meter. Okay, sa watt meter ay 1.5 watts na lang. Okay? So, ingat rin pala sa pagbili ng mga watt meter. Merong mga watt meter na hindi bidirectional, ibig sabihin hindi niya nasusukat yung pagpasok ng kuryente. Ang nasusukat niya lang yung galing sa household outlet papunta sa appliances. Ito, dalawa. So, nasusukat niya yung papasok and then palabas. Okay, so check na natin yung wattage na nakukuha sa bahay pag naka-off itong solar.
Hindi ko na ika-cut yung video para malaman nyo. Sensya na, medyo makalat ang bahay. Ito pala aso ko. Si Tim. Yun, nako. Okay, so may naka-on pa isang aircon. Okay, so ngayon ay nasa nagpo-focus, madumi na tayo. So ngayon ay nasa 1.6 kilowatts or 1,600 watts. Try na natin i-on yung solar panel. So maraming naka-on na aircon. I mean, dalawa pala naka-on na aircon ngayon. So, natin. Yan, mag-blink siyang pula. Yan, pag nag-blink na siya ng green, nag-harvest na yan. Check na natin dito sa watt meter. Okay, so ngayon, 340, 350. So, sa metro, numeral ko ay 1.6 or 1,600 watts. So ngayon, kung umabot tayo ng mga 450 watts, yun yung ibabawas sa metro. So, parang mahina yung araw. Okay, anyway, mamaya tataas pa yan, pero check na natin yung metro kahit ganyan pa lang yung wattage na nakukuha niya. Balik tayo ulit. Matatandaan niyo 1.6 kanina, so dapat magbabawas siya. So ngayon ay ay 1.2. So kanina ay 1.6, 1,600 watts. Ngayon ay 1,200 watts na lang. So nabawasan siya. Kasi yun lang naman yung panel na naikabit ko ay nasa 600 watts lang. So bala ko pa magdagdag ng panel. Okay. So yun lang guys. Thank you. Add ko lang pala sa video yung itong mga battery para sa off-grid. Kasi pag limbawang brownout or blackout, wala si Meralco, meron pa rin kaming kuryente kasi meron din akong off-grid. Nakahiwalay yan dun sa grid tie. So ito yung charge controller niya. Yan. Sa ngayon nag-float charge na lang siya kasi puno na. Nakahiwalay yung solar panel nito. So iba rin yung grid tie iba yung inverter nito. Ang off-grid naman siya. Okay. So yan, naka-parallel lang yung connection nito. Actually itong mga battery nito ay galing sa sasakyan, plus ito pang solar talaga. Ito naka-parallel lang dito sa battery ng sasakyan, yung lumang battery. Dati kasi parang deads na tong battery na to. Sinek ko, wala lang palang tubig. So pwede nyo rin dagdagan ng tubig ito gamit ang distilled water or yung Wilkins. Yung tubig na para sa
gatas ng baby. So yun yung distilled water. So nung dinagdagan ko siya, naging okay naman. Lumakas yung pag-charge niya. Okay, so yun lang yung dadagdag ko sa video. Thank you.